Another random messages. September 17, 2018 pa po ang message niyang ito. Nagre-review kasi ako. Galing ito kay Raymond Lucy. Nagre-review ako sa mga messages ko ba na baka meron pa akong hindi na-click, yung mga ganyan. So, sad to say, isa yung message niyang hindi ko na-click. Ngayon, sagutan natin lahat ito, marami yan. Kasi, ito yung pinaka-basic. Maganda ito. Lagi itong lumalabas sa civil service exam. Itong regarding sa fraction, yung greatest common factor, LCM, paano mag-lowest term. Importante ito multiplication ng decimals. So, mayroon tayong mga percentage dito. Mag-add and subtract or multiplication or division, yung mga unlike signs, problem solving, or anong tawag dito, mga word problems ba, kung paano siya gawan ng equation. Hindi yan nawawala mismo sa civil service exam. Meron din ditong hanapin yung mga values dito, at yung ratio. Hindi yan nawawala sa civil service exam. So, kung itong lahat ay alam mo paano sagutan, then malaki talagang maitulong nito para maipasa mo ang civil service exam. Basic lang ito, pero marami kasing nakakalimot nito. Kaya, isa-isahin natin. In this video, we are going to discuss about greatest common factor, least common multiple, at paano mag-lowest terms. Although marami na akong na-upload dati, pero sagutan lang natin ito. Anyway, ilalagay ko rin naman sa description ng video ito yung mga dati ko nang na-upload with regards sa greatest common factor, LCM, yung mga ganyan. So, number 1, what is the greatest common factor of 75 and 90? There are many ways to do this. List down all their factors. 75 at saka 90. Pero bago mo gawin yan, solution number 1. Between sa 75 at saka sa 90, hanapin mo yung may pinaka-maliit or yung lesser number or yung pinaka-mababang value. 75. 75 versus 90 ba? So, 75 ang pinaka-mababa. Si 75, balias natin, si 75, makapang-divide ba sa 90? Obviously, hindi. So, this time, i-factor out natin si 75. I-list down natin yung mga factors ni 75. Isulat natin din ulit si 75. Although, alam natin na sa 75, hindi na siya makapang-divide sa 90. I-list down natin ang mga factors ni 75 in such a way na ano tawag dito? Yung from highest to lowest. Lowest. Partner yan siya. 75 times 1, 25 times 3, 15 times 5 yan. Mga factors ni 75. Ito, nasagot na natin na hindi siya makapang-divide sa 90. Next, 25. Makapang-divide ba siya sa 90? Hindi. Si 15, makapang-divide ba siya sa 90? Yes. So, yan na yung greatest common factor sa 75 at 90. It is 15. Another way, i-list down natin yung mga factors. Ito pa rin pero i-rewrite lang natin para mas klaro ba. Okay, i-list down natin, isulat lang natin ulit yung mga factors ng 75. Meron tayong 75, 25, 15, 5, 3, 1. At i-list down, wait, ipalayo muna natin ito para may space. I-list down din natin yung mga factors ni 90. 90, 45, 30, 18, 15, 10, 9, 6, 5, 3, 2, 1. Ma'am, paano namin malalaman yung mga factors na yan? Paris mo lang yan siya. Paris mo yan. That is equals to 90. Tapos magsimula ka sa 2.
90 divided by 2, it's 45. So, ipares mo siya sa 2, that is equals to 90. Now, i-divide mo sa 3 si 90, pwede. 30 yan siya. 30 times 3, that is 90. Next, 5 times 18, 15 times 6, yan. Partner mo lang yan. Yan yung mga factors ni 90. Next, what are the common factors of 75 and 90? We have 1. Next, 3. Next, 5. Next, 15. 15, 5, 3, 1 are common factors dito sa 75 at 90. Ang hinahahanapin natin ay yung greatest common factor, 15. Now, another way of finding the greatest common factor ay yung prime factorization. 75 at 90. Anong common na pwede natin i-divide dyan? 5. 75 divided by 5, that is 15. 90 divided by 5, that is 18. Si 15 at saka si 18, ano man ang mga common na factors nila or yung common na number na pwedeng i-divide natin sa dalawa. And that is 3. So 15 divided by 3 equals 5. 18 divided by 3, and that is 6. Ngayon, greatest common factor is 5 times 3, that is equals to 15. Yan na yung greatest common factor. Another way pa, ang tawag nito yata ay prime factorization, 3 factorization. Ano nga ba yung exact term nito? Na ganun pa rin ang isulat natin. 75, 90. Doon tayo sa i-divide natin ng 3. So, that is 25. 25 times 3 equals 75. Now, ito pwede pa natin ma-factor out, which is 5 times 5 or 5 ba. Next, itong si 90, i-divide natin ng 3. And that is, this one is 30. Si 30 pwede pa ma-factor out by 5 at 6. Si 6 pwede pang ma-factor out by 3 and 2. Yan na yung mga prime numbers nila. Bali, yung mga prime numbers na 75 ay 5, 5, 3. Bali, 5 times 5 times 3 equals 75. Prime numbers ni 90 ay itong 5, 3, 2, 3. 5 times 3 times 2 times 3, that is equals to 90. Next, pair their common factors. Kasi ito yung mga factors nila. Common factors, merong 5 at 5 dyan. So, isulat natin. Next, merong 3 at 3 dito. Sulat natin si 3. Next, meron pa ba? Ito may 5 pa. Dito wala na. 3 at saka 2. So, wala na tayong pares. 5 at 3 lang siya. I-multiply mo yan. 5 times 3 equals 15. So, yan na yung greatest common factor. Now, kung ganito ang paghanap ng greatest common factor na halimbawa itong 75 at 90, titingnan mo lang kung saan dyan ang pinaka-least na number at yan ay tanungin natin kung makapang-divide ba yan sa pares niya. So, bali, ang hanapin lang natin or titingnan natin ay yung pinaka-maliit na number. While dito sa number 2, what is the least common multiple sa 16 and 24? Ngayon, dito naman ay dun ka titingin sa pinaka-malaking number, 24. Ang 24, kaya ba siyang i-divide ni 16? Hindi. So, i-list down natin yung mga multiple of 24. Ang next sa 24 ay 48. Ang 48, ma-divide ba siya sa 16? Yes. Ang answer dyan ay 48 divided by 16 and that is 3. So, therefore, ang least common multiple dito ay 48.
Isa pa, ganituhin natin. 16, 24. Pwedeng 4 ang divide natin or magsimula tayo sa 2 kung gusto nyo. This is 8. I-divide natin ng 2 lahat. This is 8. Ma-divide pa siya. I-divide natin ng 2. This one is 4 and this is 6. Ma-divide pa rin siya ng 2. So this is 2. This is 3. Kung ang paghanap ng greatest common factor ay ito lang yung i-multiply, ngayon, ang paghanap ng least common multiple, pati ito ay i-multiply natin. So that will be 2 times 2 times 2, ito yon, times 2 times 3. Ito naman yung itong dalawa ay yan. 2 times 3. Wait. So, 2 times 2 times 2 equals 8 times 2 equals 16 times 3 equals 48. Another way. Ganon din kung anong ginawa natin sa greatest common factor, ganon din ang gagawin natin sa least common multiple. Pero iba lang siya. Later, i-compare talaga natin yung dalawa para klaro sa inyo. So, mag-factor 3 din tayo dito. I-factor out natin ba? So, 8, this one is 2, 12, 2, this is 6, 2, 2, 3. Then, factor out si 8, 4, 2, at si 4 ay 2, 2. Mag-pair muna tayo. 2. Isa pang 2. Meron pang isang 2. Ang natitira na lang natin ay itong 2 at 3. 2 at 3. Sali natin yung dalawa. Next ay i-multiply natin sila lahat. 2 times 2 times 2 equals 8. Times 2 equals 16 times 3 equals 48. So yan na yung least common multiple. Ngayon, bago natin i-compare itong greatest common factor versus dito sa least common multiple, kung paano sila hanapin, dito muna tayo sa number 3. Itong number 3 ay what is 75 over 90 expressed in lowest terms? Sorry. Going back, para ma-lowest term natin yan siya, hanapan natin siya ng greatest common factor, pang-divide dito sa dalawa para ma-least siya. So, in finding the greatest common factor, isa sa mga ways in finding greatest common factor ay hanapin yung may pinaka-maliit na number, which is 75. Ang 75, makapang-divide ba sa 90? Hindi. So, i-identify natin yung mga factors ni 75. We have 25 pares yan sa 3, 15 pares sa 5. So, meron tayong 25, 15, 5, 3, 1. Ang next na tanong, si 25, kasi greatest common factor, nahin natin yung yung nasa mataas na mga factors ni 75. Si 25, makapang-divide ba sa 90? Hindi. Si 15, makapang-divide ba sa 90? Yes. So, kung makapang-divide, yan na yung greatest common factor natin. 90 divided by 15, and that is 6. 75 divided by 15, and that is 5. So, what is 75 over 90 expressed in lowest term? 5 over 6. Ngayon, ito yung mahalaga. I-compare natin. Mas maganda yung i-compare natin para mas klaro sa inyo yung pagkakaiba ng greatest common factor versus sa least common multiple. So, greatest common factor, ito ay ang paghanap ng least common multiple. By the way, ang paghanap ng least common multiple ay pareho lang sa paghahanap ng least common denominator. Kaso lang, itong least common multiple ay para sa mga whole numbers, while si least common denominator ay ang paghanap ng yung mga fractions, bale. So, denominators lang. Pero, ang paghahanap nito
ng mga least common denominator ay pareho lang sa least common multiple. So, ilagay lang din natin dito ang least common denominator. Ito ay sa fractions at ito naman ay sa whole numbers. Ang example natin dito ay 12 and 16. Let's find the greatest common factor of 12 and 16 and least common multiple dito sa 12 and 16. In finding greatest common factors, i-list down natin, ito yung isa sa solutions, i-list down natin yung mga factors ni 12 at ni 16. Factors of 12. 12, 6, 4, 3, 2, 1. Factors of 16, we have 16, 8, 4, 2, 1. Greatest common factor. Ang mga common factors are 1, 2, at 4. Greatest common factor, 4. Kung sa greatest common factor, ang i-list down natin ay yung mga factors sa tanong natin na 12 at 15, dito naman sa least common multiple, i-list down naman natin yung mga multiples of 16 at saka itong 12. Multiple of 12, next dyan ay 24. Next sa 24 ay 36. We have 48 plus 12 ba? Plus 12. This is 60 plus 12, 72. Next, multiple of 16. 16 times 16 plus 16 equals 32. 32 plus 16, 48. 48 plus 16, that is 64. Plus 16, 80. Plus 16, 96. Mga multiples of 12 and 16. Sa mga multiple of 12 versus dito sa 16, ang pinaka-least na pareho sila ay itong 48. So, yan na yung least common multiple. So, ngayon, ano namang gamit dito sa least common denominator? Kung nasa denominator sila, ang least common denominator nila ay 48. Another way. Itong ganito. 12, 16, may term ito eh. Kalimutan ko yung term. Paki-comment na lang kung anong term dito. So, pareho silang ma-divide natin ng 4. 12 divided by 4 and that is 3. 16 divided by 4 and that is 4. So, ito na yung greatest common factor. Isa pa. 12 at 16. I-divide natin ng 2. This is 6 and this one is 8. Ma-divide pa siya ng 2. This is 3 and 4. Bali, ito lang yung i-multiply mo. 2 times 2 equals 4. So, ang greatest common factor ay 4. While dito sa least common multiple, ganun pa rin. 12, 16, ganun pa rin ang gagawin natin. Parehong ma-divide ng 4. So, this is 3 at 4. Si 3 at 4, yan na yun kasi hindi na natin siya ma-divide or wala na siyang common na pang-divide dito. Dito sa least common multiple, ang i-multiply natin ay 4 times 3 times 4 and that is equals to 48. Pareho lang din kung ganito, i-divide natin ng 2, this is 6, 8. I-divide pa natin ng 2, this is 3, 4. Si 3, 4, wala na sila common na pwede natin silang i-divide dalawa. So, yan na yon. 2 times 2 times 3 times 4 and that is 48. Next, yung prime factorization 3. Yun ba yun yata yung exact term dito? So, ang 12, i-divide natin ng 2, that is 6. I-divide natin ng 2 si 6, that is 3. Si 16, i-divide natin ng 2, and that is 8. Si 8, i-divide natin ng 2, ma-divide siya ng 2, balik. That is 4. I-divide pa natin ng 2, and that is 2. Gawan na rin natin si least common multiple. Kopyahin lang din natin. Ganun din ang paraan. I-divide din natin ng 2, and this is
3, divide natin ng 2, this is 8. Ma-divide siya ng 2, this is 4. Ma-divide ng 2, 2, 2. In finding greatest common factor, merong dalawang 2 dito. Meron ding dalawang 2. 2 times 2 equals 4. Yan na yung greatest common factor. While, in finding the least common multiple, mag-pair tayo. Pair sila, may 2 din dito, so isang 2. May 2 pa rin dito, meron dyan, isang 2. 1 count. Next, wala nang pares si 3, 2, at isa pang 2. Isulat ang walang pares na 3, 2, at isa pang 2. I-multiply mo yan sila lahat. And the answer here is 48. Yan na yung least common multiple. I hope after watching this video, alam nyo na ang pagkakaiba ng greatest common factor, yung paghahanap ng greatest common factor, ang paghahanap ng least common multiple, at i-include na rin natin ang least common denominator. Abangan ang next na video because we are going to add, subtract, multiply, and divide fractions.